ladies first. Ate, wish para kay Jensen na yung birthday niya. Walang iyak na. Kuya na lang muna si ate. Kuya na lang muna. Si kuya na lang muna. Ate, mag-ready ka dyan ha. Okay, ready kuya? Wish para kay Jensen na yung birthday niya. Sana lumaki siyang mabait na bata. Okay, ate, hindi ka nakakaligtas. Wish para kay Judges. Kasi si Tita Minerva nag-wish siya kanina. Ikaw naman. Sana makatapos siya ng pag-aaral niya at saka lumaki ng may tawad sa Diyos. Anyway, maraming salamat. Lola! Si Lola! Daddy. Larry. Lari! Oh, Lari! Lari! Sampo. Ayan, si Daddy Larry. Si Lola. Unahin mo lang si Daddy Larry. Daddy Larry, wish po para kay Jeffrey. Hindi ko natutuwa ito eh. At least, nandoon ang pagmamahal ko sa bata. Sana mo pagiging mabait. Ang Diyos ang palagi may pagkakas. Kasi ako umiiyak na oh. At syempre, ako na yung mag-wish para kay Jensen, si Lola. Okay? Wala maingay, mag-wish si Lola, pakinggan natin. Lola, wish mo para kay Jensen. Gagawin natin mo ko. Sana maging mabait ka lang. Paglaki mo. At masunurin ka sana kahit sa mama mo. Bagamat may edad na ako, siguro pagdating ng tanong. Paglaki mo, wala na siguro. Pero sana, pinananalaan ko. Magaling siya. Umiiyak si Jolly. Para sa maalala mo kaya tayo. Kaya si Jollibee okay na yan. Ay! Kaya si Jollibee umiyak na siya. Ayan, okay. Siyempre, si Jollibee po hindi siya mawawala ng wish para kay Jenjen ngayong birthday niya. Okay? Pero bago yun, Jollibee, wait lang ha. Ayan, para meron po gusto mag-wish all the way from Japan. Hello, mami. Hello! Mos, mos! Japan.